Good evening, love. How's your day? Sobrang pagod. Kanina ko pa gustong umuwi kasi panikoda yung boss ko eh. Kahit yung hindi ko naman dapat gagawin, sa akin pinapagawa. Galit ka ba? Oo naman. Sino hindi magagalit sa kanya? Tsaka ba't mo pa tinatanong yung obvious? Bakit mo naman ako tinataasan ng boses? Ako ba kaaway mo? Okay, sorry Viv. Pagod lang talaga ako. Then bakit late ka na nakauwi? Naya ako ng boss ko mag-dinner. Sorry ko, hindi ko nasabi sa'yo to. So hindi ka na makakasabay sa akin kumain. Hinintay mo ko? Sabi mo kasi kaninang umaga sabay tayo. Pero okay lang. I can eat naman na ako lang mag-isa. I'm sorry talaga, love. Bawi ako bukas. Half-bat lang ako. Sige, sandali. Ang bango ng perfume mo. Bumili ka ba ng bago? No. Pabango mo to. Talaga? Yep, bango, diba? Nakalimutan mo na ba? Yung mga ginagamit kong pabango, yung mga katulad nung sayo, yung mga matatapang, never ako gumamit ng vanilla scent o kahit na anong pambabaeng pabango. Love, kasi napadikit kasi sa akin yung boss ko during dinner. Sa kanya yata tong pabango na naamoy mo. Then bakit ka nagsinungaling? Para hindi ka na mag-overthink. Look, Viv, nagbago na ako. Hindi naman na kita lulukohin. Hindi na ako ng bababae. I swear napadikit lang yung boss ko sa akin. What did you say? Napadikit lang yung boss ko sa akin. Hindi. Nagbago ka na. Hindi mo na ako lolokohin. Hindi ka na ng bababae. So, ibig sabihin, ilang beses mo na ako niloko dati. Tama pala yung hula ko. Viv, wait. That was a year ago. Nagbago na ako, Viv. Viv, huwag kang lalapit dahil nagsisimula na ako mandiri sa'yo. I asked you a lot of times. I gave you a chance to tell the truth. Pero totoo pala talaga. Nabihan mo pa ako na nahihibang na ako na gawa-gawa lang yun ang utak ko. Kahit siguro ilang beses mo sabihin na nagbago ka na, kahit ilang beses kang mag-explain, hindi na mawawala sa utak ko yung sinabi mo. Ano pa bang tinatago mo, Ambrose? Wala na. Wala na akong tinatago. See? Hindi na ako naniniwala. No. I can't marry you. Viv, malapit na yung kasal natin. At malapit na rin ako maubos, Ambrose. I really can't marry you. Viv. Bakit parang bad trip ka na naman sa akin? May nagawa ba ako, ha? Jeric, hindi ko nagustuhan yung ugali ng mga kaibigan mo. Sobrang disrespectful nila. Minimension pa nila yung ex mo sa harap ko tapos ikaw, natatawa ka pa. Halata namang they don't like me. That was just a joke, Mila. A joke na nakakasakit ng damdamin ng girlfriend mo. Masyado lang attached yung mga kaibigan ko sa ex ko. Kaya pala inaasar ka pa rin nila sa ex mo? They even mention kung gaano kayo kakomportable sa isa't isa. Ganon sila ka-attach sa kanya? Na nakalimutan nilang may bago kang girlfriend? Wala na akong magagawa doon. Ganun na talaga sila. Hayaan mo na. Hayaan? Jeric, I'm still hurting. Nahayaan lang sila? I can't leave them for you. Mahalaga sila sa akin. Hindi kita pinapapili. I know. Pero if you're uncomfy around them, then you're not for me. Masyado kang sensitive. Di ka makatik ng joke. Well? Mila. Huh? Are you okay, babe? May naalala lang. Okay. So, here are my friends. Si Ice at saka si Francis. Guys, this is my girlfriend. Si Mila. So, totoo ka nga. Huh? Nag-i-exist ka nga talaga. What? Halika na, Bi. Nung pinakita ni Gian yung picture mo sa amin, hindi kami naniwalang papatulan mo siya kasi pangit niya eh. Tigilan niyo nga ako. Anyway, grabe. Totoo ka nga talaga. I'm Francis. This is Ice. Don't worry. Aalagaan ka nitong utol namin kahit mukhang hindi niya inaalagaan sarili niya. Visit naman. Tanungin mo lang kung anong gusto mo malaman dyan. Ikukwento namin. Kunwari, naihiyan sa pantalon nung high school kami kasi tinalunan siya ng daga eh. Di kayo titigil ha? Sabi ko nga eh, paparating na rin yung girlfriend ko, pati yung girlfriend ni Francis. Magkakasundo kayo nun. Samahan ng mga may jowang nilalaglag ang isa't isa. Pangat pa ng sombrero mo. Huwag mo nga pansinin to sombrero ko, gawa to ng girlfriend ko yun. Adan muna kami. Maya ulit. Pagpasensyahan mo na yung mga yun ha. Kukulit eh. Your friends are nice and funny. Eh ako? Paano naman ako? Gwapo. Lang? Gwapo at saka mahal ko. Bakit? Kinilig tiyan ko. Baka maihi ka bigla ha. La, nangaasar ka? Halika na. Brea, paabot nga nun. Ha? Paabot nun. Ha?
Ako na. Brea, sabi ni ma'am sa inyo raw ako. Ha? Sa inyo raw ako. Sa grupo niyo raw ako. Ha? Sa'yo ako. Ha? Ha? Basta sinabi ko na sa'yo, ha? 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 Okay. Oh, ha? Okay. Brea, natignan mo na yung sinend ko sa yung file. Ha? Oo, natignan mo na. Ano comment mo? Okay ba? Ha? Talaga? Tama yung sinend ko? Sabihin mo lang kapag may kailangan pa akong gawin, ha? Ha? Inunahan na kita para hindi ka na mahirapan. Laters! Uy, Brea, congrats nga pala, ha? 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 Di kan kita with consent, gusto mo? Sa tingin mo ba, mapipikon mo ako sa kakaganyan mo, ha? Ayoko na nga, kapag ikaw yung nangaasar, nakakapikon. Tapos kapag ako naman yung nangaasar, parang tuwang-tuwa ka pa. Ha? Danny! Anong feeling? Ayoko na. Ha? Hindi naman nakaka-fan nyo sa akin, ah. At paano mo nasabi yan? Kasi yung ha ko, ha, like you. Ha? Ha? Yan lang yung tatanggapin kong ha mo kasi ang cute mo magulat. Ganda. Ha? Ganda raw? Ha? I like you raw? Hi, excuse me. Kanina ka pa kasi namin napapansin ng mga friends ko and honestly, you're my type. Huh? If you don't mind, can I get your number, ganda? Ako lang may karapatang tawagan siyang ganda. Ha? Balusin kita dyan eh. Di mo ba nakikita yung wedding ring niya, ha? She's married and I am her husband. Ah, sorry po. Sorry kung late ako, ha. Miss you, ganda. Sa 7 years natin magkarelasyon, parang ngayon lang nawala yung poise mo. Since college kaya nawawala na poise ko kapag kausap kita. Grabe, I can't believe na crush mo na ako dati pa. Mukha sa akin. Ayan tuloy, from ha, like you, I love you, and ngayon, ha, sawa na kita. Kilig ka na naman. Sino hindi kikiligin? Eh, ikaw yan. Nga pala, Brea. Kapag may lumapit sa'yo, ganituhin mo na lang siya, ha? Sakit ng ulo ko, sakit ng balikat ko. Yes, may kailangan ka. Eto, wedding ring to. Ang ganda, no? Ewan ko sa'yo. Kain na nga tayo. Ba't nakasimangot ka na naman? Si Yancy kasi. Bakit nag-away na naman kayo? Nakakairita kasi siya. Kwento ng kwento tungkol sa boyfriend niya. Eh, hindi mo na ako interesado sa mga sinasabi niya. May boyfriend na siya? Hindi mo alam? Hindi naman kami close. Basta, dito muna ako sa'yo. What do you mean dito ka muna sa akin? Dito muna ako sa'yo. I don't really want to talk to her. She's annoying. Okay. Ay, anyway, partner tayo sa report, ha? Paano si Yancy? Ayoko siyang ka-partner. Okay. Kai, chinat ko na yung parts mo na kailangan mong gawin, okay? Nakalimutan mo na bang may report tayo? Hala, Gail. Okay na kasi kami ni Yancy, kaya kami na lang yung partner sa report. Pero nagpasa na ako ng 1/4 na may pangalan natin kay ma'am kanina. Binawi ko kaagad nung kinausap ako ni Yancy. Pinasa ko yung paper mo na si Anne yung partner mo. Kai? Am I a joke to you? Sabi mo partner tayo. I know, Gail, pero kasi diba, lagi kaming partners ni Yancy, kaya huwag mo na gawing big deal. Parang partners lang sa report, tapos masyado ka namang seryoso dyan. Okay. Kakainis si Yancy? So magkaaway na naman kayo? Yes, ano pa nga ba? Pinagtalunan namin na hindi niya ako sinipot kahapon. Wait, what? Bago kasi kita niyaya, siya talaga yung gusto ko isama sa gala. But then, she said kasama niya yung boyfriend niya. I'm sorry, pero you mean to say, nagaya ka kahapon kasi hindi ka sinipot ni Yancy? Yes? No. I mean, mag-aaway na naman kayo ngayon, di ba? Kaya mo ako nilapitan ngayon kasi magkaaway kayo at naiinis ka na naman sa kanya. Of course not. Kaibigan kita. Do you even realize na nagiging kaibigan mo lang ako at nag-e-exist ako sa buhay mo kapag wala kang ibang kausap, Kai? Kapag okay na kayong dalawa ni Yancy, wala na. Hindi mo na ulit ako kakausapin. No. Sorry, pero hindi naman ako nag-e-expect na palagi ka nandyan para sa akin. Pero stop treating me as if I only exist when it's convenient for you. Gail, I think you can't be friends with someone na kailangan mo lang kapag malungkot ka. Sa madaling salita, you can't be friends with me anymore, Kai.